Okay, Karuba, welcome to the last part of our program. Dito lang nga po kasamitan, a radio station. In fact, kutulong kami tatagitoin. Ito yung 97.7 Sweet Radio, Santiago City, Nagsamit. And you're still with your Manu June sa Rialas, together with John Mark Pastor. And we are the Food Duo. And of course, subsubli po na kita'y agbubuya kata kami. Ito'y Facebook Live. We have Ading Ella, Banadero ni Mari LV Baldovino, and 11 are watching Scarlett Ignacio Santos, Aide Pascua Clinton, and she said hello again. And Marie Timbresa watching also from Hong Kong, and Joseph Agtarap. And of course, Catherine Agawili is also watching. Catherine. And Janicia Camilang Manzano Jr. is also watching. And Hasmin Rose Ligtawa is watching. Apo, dito ka lang matig-igit ading. May kalatatuyon. Amang bisitaan ta ka. And to Sita Anika sa Alasahas. Hello for watching from Canton, Ilocos Sur. Kuna na. Alasahas. Kuna na. And Lailani Montemayor is Castro is watching from Kuwait. And Fel Cablinan, hello po, good afternoon, watching from Santiago. Kunana, pwede kang makinig sa Sweet Radio, malapit ka lang. And Garcela Yomongan, hi again. And also Cleta Valenzuela Agresor, hello Karuba, watching from Barcelona, Spain. Kunana mata, ito yung may apugat Barcelona, Cornic lang tada. And Cheryl Domingo Cabigas is watching talobat ko na dito sa Edequada yung radyo da. Medyo sosyal isong bubuyalap na dito yun. Hello, Adi Cheryl. And the rest of the 49 online na pala nga po. Tataykat na nasuro ka sa so tagbubuy dyan the second part. So, that's it. And let me give way pa katakita dito pa yung apo nga nag-text. Ito yung official text line tayo over 0915-071-3686. Kahit kung na dito pahikan tayo man natin sa Bon. Thanks watching from Brisbane. Namin ado na po ngayon sa dito. Brisbane, Australia. June Fabros. God bless ka na kayo. Ito sa Sweet Radio. Pero nakansyon mi nga mitatayin kabsat. Isong nga may balinod ng kansyonin. Ayan, Sir Kablawang Monty. Ni katugangak nga ag-birthday tata ni Tatay Lanyong. Thank you, sir. From Annabelle Konanamet. Ayan. And here's another overseas text message from +85 ko na. Kuya, ading JM, pabati nga po family Kabotahe at Laed family dyan sa Nabuan at sa family Bugarin po sa Santa Ana Etchag, Isabela, lalo na po sa asawa ko na si Sherwin Bugarin at sa anak ko na sa Danica from Lorilyn Bugarin of Hong Kong. Pa-request po ng Perfect. Thank you, Kuya, and ading JM. And here's another one. Sabali dito, tinag-textan na. Okay, as Sisi man, it's me, Josephine Tigulak. Kuna na. And imbang aldaw yung manong, June and John Mark, pakigreet yung man di pamilya Bisaya, Ken Javier, nga awan umanang agdidingag ta programa yung. Sa Jay Camarag, San Isidro, Isabela, request ko man din sonata nga, baby kinineneng. Thank you po, God bless, and more power. It's me, Leon Guerrero. So that's it, and Apo Adupay, and napanamon balong JM. Kung ano to ikat Nisita, hello po sa Great Command, ilakay ko Jai Saudi, iso ni Raymond Gawat, ken dagitay anak ko, iso da Rachel I should say, Rachel Ann Gawat, Vincent, ken Remalin Gawat, ken family Gawat, ken Alasaas dita Malingeb Bantay po. Thank you. Mac John Felipe Orbillo says very nice. And Vincent Pangulayan. And of course, Linda Pasyon. Hello Kuya JM. Gandang hapon yun. Watching from Kuwait. Okay, so much with our greetings. Kahit awang mga orpay ni John Mark. So, let me give you another Ilocano song. Ako katakita amante. Mabalik kong kansyon ng may sa dito. Tanagrigat iti agmay may sang awang kajuwet na. Anyway, for everyone, here's something from me. Nasimbeng
oras ken kanito kasimbeng panunod ko dimteng ka dito'y biyag ko anang ten maris to'y lubong ko nasimbeng oras ken kanito kasimbeng panunod ko dimteng ka dito'y biyag ko anang ten maris to'y lubong ko itantaada ka dito'y arpad nagbalinak narektaken nasa lukag kastat inted mo harektat pusok ang nanayurawan ang anay ko kan kanito kasimbeng panunod ko dimteng ka dito'y biyag ko anang ten maris to'y lubong ko itantaada ka dito'y arpad nagbalinak narektaken nasa kastat inted mo harektat pusok ang nanayunawan ang anay ko kastat inted mo harektat pusok ang nanayunawan ang anay ko Iyan, kung na pagri man manong agato'y babago, agato'y Bebekint Ramon Veniro Kamau, di maawatan apo, Diyos ko. Ano na? Pagri man manong agato'y Bebekint Ramon Veniro Kamau, hejela, uno naman. Sa balin, sa una na ito. Ba't di sa barug lang, sa gitarra, kung na. It's me, Maxine, pa-request pa manong na pinalakang atot ma'am. Thank you. Adya lang tinawala di last part na. And kung na pa ito, paano, manong, pa-request man ito pa-request man sa 4 Decade Duo, 97.7 Sweet Radio. Kung na naman. Please feel free adding ko to request. Ayan, and by the way, Edwin Malyari Pascual, morning duo watching here in Riyadh, Saudi Arabia. Pa-shoutout po mga taga Ramon Burgos, Ramon UMC Agyaman po from Edwin Malyari Pascual and Kabsat Charity Llanes. Kung na, hi JM and June, good evening. Ako nakahabol ka Kabsat. Ayan, greet ko ta tayo dati balasang mon. And I'm sure mabuyan na nubigat sa YouTube. So once again, Charmel, good afternoon and I will try to convince your mom to buy you a dog. She really badly needing a dog. Okay, kaya nauna iti aso ang allergic mit ni mother na kasunod yung i-consider di nga. Please, kung na convince my mom to buy me a dog. But unfortunately, as I have said to you, Charmel, your mom is allergic. And so, be patient to wait until the time that they allergic na kat mapukaw. But Kabsa Charity, try to adapt yourself in the long run nga dati aso dito pala you will get used to it and hanggang tong allergy kan. So mabalimot tigas jay ana di ba? Dito mo neo. Ano ko na? Good PM mga sir, madama kami ag-jamming dito balay. Ag-jamming dito balay. Kit request da kano willingly. Kanjay Froline, request na tayo uncle ko. Madama kami dumdumngag from Uncle Bong Tamani. And Lorraine Tejada, ordinary sa Sir. Hello sir, pabati po ang ordinary family dyan sa San Manuel, San Mateo. Lalo na si Lorraine Ordinario. Request man dito maulawak Mildred Apo. Talaga nga makaulaw Apo dito request yun. Tatay pa ilaing nga maulawak.
Nga, naragsak kami apo nga makaamo nga talaga nga kaya tanyo meditative version may iti sonata nga balkan. And as requested by former Barangay Kagawad of Barangay Oy. Ana? Barangquaga. Ayan, datay Fraulein. The lyrics mo ti Fraulein. Awan. Madita matukar ni Apigo. So, Anyway, the latan willingly arami din ta matatay jay English version na tatay ngamin kata we did the Ilocano version. Ayan, ngarod. Para kada kayo ta apo nga madama kanu ti shot da. Sunata ang makapaulaw malaang. Sabi ko mata ala nyo da kita buti ta isa layo with this piece. To someone else we both belong. We fell in love willingly. Willingly I fell, although I knew, sweetheart, I knew the same as you. So if it's fate for us to wait until our love can be, then we'll wait willingly. I love you. I love you too. I want you in the you too. But if it's fate for us to wait until our love can be, then we'll wait willingly. I love you, and I love you too. I want you, and I want you too. But if it's fate for us to wait until our love can be, ating June, kunan nato greet kuman ni Ilyo ng alakay ko kan amin nga Mildred iti Villa Beltran. Yeah. Adun sakit ti Mildred di jay. Mali dati grupo na jay, Mildred. Oh, Mildred kunan na. Well, oh my God. Anyway, good afternoon kada kay tapo. Amok nga da kayo kat da panakay kay sayo ta namin anon nga daras nga ni matangan min apo ti sayaat. Yan, dita kinapintas iti grupo yun dita. Especially sige, wala malagit mo. Dagijay awan ang kumalagi mga talaga malong sigang manlamang ibalikasan no sino dagiti grupo di jay Villa Beltran, Kabagyan, aha, Timpuyog, tapos ang grupo ti kababaihan na naman nalipata mo po ko na ano siya lati lumakay adamo gayam sa bahay dito. Anyway, basta malayos fantastic. Fantastic. Tapos si Mildred. And thank you so much kada kayo taabo. Kaya tabukas. Adaman ti booking mi dita on December. Ayan. December. Kita sagu anati sonata da DJ nga permi nga nakita mga kaya da. Is siwit aside from that
Anapay, anapay ti pirmi kaya ito di iti. Hindi mo. Awanon, taami mo nga sala, iti ka talaga nga salaan mo. Wala. Talaga nga makitam ti palayog, dagiti patpatong da. Kaya't itima ko na lang, sige, kansyonan ta, no, makit lagi punta, dagiti panawon nga sumalsala da. Ang arod, para kada kita ka Villa Beltran, Ramon Isabela. Margarita, Margarita, no me subas tan arriba, que las joyas en el árbol no duran toda la vida. From the distance I can see you, as you sit there by your window. I can see your pretty blue eyes shining like Shanita Lindo. Ay que lástima, mamera, de vera Margarita, que llorando está. Ay que lástima, mamera, de vera Margarita, que llorando está. Talaga nga tumapok. Di kasaran mo kasi tukar eh. Gonna get your pretty red dress and a pair of cowboy boots. We'll drive down to Sambalito and we'll dance el tacuachito. Desde aquí te estoy mirando, cara a cara, frente a frente, pero no eres para hacerme chiquitito, vente, vente. Oh, it breaks my heart, it breaks my heart, it breaks my heart to see pretty Margarita crying over me. Oh, it breaks my heart, it breaks my heart, it breaks my heart to see pretty Margarita crying over me. Margarita, Margarita, no me subes tan arriba, que las joyas en el árbol no duran toda la vida. Ingat ko ya Melvin. Diyos, ti kumuyok yung kakabsal Melvin. Kaya't namnamam sa tinuman ti papanam, lagi pendakan dolat. Lak? Abay kasi nga eh. Joke lang. Anyway, nalpasan tayo duty na dito may isang sound engineer dito stasyon ni Melvin, Edjo Get Simbang Bayma ni Prince. Simublat. It's not Simbang Bay. Simublat. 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 Ang ti Simublat. Datakat parusa no kwati ubing no dako mabasol nga naramed na. Blat aja eh. Dama na blat na. Okay, kaarro ba? Iti oras sa 31 minutos kalpasan de las 2 de malam. Kat madama kaya natapo nga sinidengag. Iti kalat-latakan na numero 1 nga programa. Entire Cagayan Valley. Dagiti duwa nga kakalaing nga musikero. Kan duwa nga bol-bola tao. Manong John Saliera si Kaduwed. Jan Mark Pastor. Operator Rembal sa motor. Dito lang nga po 97.7 Sweet Radio Santiago City nagsabi. Ket kuna na dito ay ano tagay kantaan tatatay. Kuna na ni Kuya Joseph ni Froline, kuna na dahil tatay kakantaan ng uncle ko Liubing kadaw kadwa tayo idi kalman. Kuna na ni Kuya Joseph. Froline. Actually, sige, sampulan taman ti kurkaman iti chorus na dito. Far across the blue. Ajila chorus na ka umarod iti kwata o mo iti lyrics na dito. Lyrics. Ang lyrics na. Kasta ayan na.
Tamadi magaw at ayan, po nagsaya atin. Rog-rogi na pailaan talaga mo, di ba? Ayan. Pakita ka po nga, pakita mo lang nga medyo live dato'y programa mi. So anything, mabali mi nga aramidan, di ka? Nalabig sa una, yan. Api ko lang talaga. Madi may gawat na eh. Oh. Far across the blue water lives an old German star by the banks of the old river Rhine, where I love her and left her, but I can forget her. I miss my pretty Fräulein. Fräulein, Fräulein, look up towards the heaven, pretend that your hands hold mine. By the same stars above you, I swear that I love you. I miss my pretty Fräulein. Ganyan na ore ka nga Fräulein kung na natatapo. Margarita. Wah, naka-background music talaga mga tatang aralan. Sa baling gitara din na pindo na. Baliwan ta Ulit, gitara. Ulit. Oh, awag kita ka jazz guitar, yan, jazz guitar. If you are a programmer, kung nanawin o music arranger, apag dingig mo pala ang inyong instrumento, amo mo ninyong instrumento data. Taano kag berbiro kan. You have to be familiar. Kag kuna na dito ay Oklahoma kanu request ni Rosie Navarro na imbaga tatay ngamin iso nga medyo naudin. Ket Amo na ito Fräulein, tika partner na ka dahi ko. Ana. Kasi kan kantang nga may isang 15 years ago. Wan, nakita lang. Fräulein. Iti original nga nagkanta G Abroad that then ni-revive ni Victor Wood. Kasi dito, Far across. Kung nanangamang nga ako dyan, kung gamay, sika gamay mo far tagay. across the blue water. Agit talaon iti paglaingang. Basta agit nalarong nga runga abi di ubing. Agit naluko ka ng ubing. Okay, take note of this. Apo naganak. Agit naluko ng ubing ang daling runga during their childhood. Ubing na, infants. Agit kaya na kanila. Agit at the potential na nga talaga nga singer. Kasi talaga nga na-exercise na gitay vocal cord da. Ganito ubing ka nasingbat, apo na namaamsin to na doon na dumagkal da dyan. Iso nga. Naling ka nga grong up iti garod. I'm not so sure kasi ato'y music nga da kanyak is more of acquired nga kuna da. Acquired lang doon nga klase iti talento. Data mabalin nga pagkadalan, mabalin mat apo nga naiyanak ka nga amom nga talaga ti agkanso. Di kanya kat acquired due to my eagerness. May eagerness apo nga makasurusuro ti organ kas jay karaman na mutan ti boses ta siyempre na madi ka makatukar when amom dapat ti kumansyon. And then in a long period apo nga kanta nga pagsasakitan ti lapayag ti familiak and then kana mo ni Kuya Joseph niya. Medyo natator kamutan. Apo ni RJ singer tong road kana ket nalaing agrungaab tatta kas idi kalman. Kuna ni Kuya Joseph. Hanlang agrungaab ti paglaingan na data anak tayo dito talaga nga makiapang. Miyembro to ti Gabriela data. Oy. When dakkel apo nga puntos de kiti anak na daling agrungaab talaga nga ada papanan na apo. Pa-shout out naman po kami dito sa Singapore from Ana Dumag. Watching from China, from Cecil Sagao.
Para naman ni Lizelle Agustin, pa-shoutout naman mga idol. Happy birthday sa anak ko, Cha Agustin Kines. Okay. Thanks po. Kablaw man ti kabagyak di Nueva Vizcaya. Inyangan dagiti inyangan ko na ba dagiti Gaspar family tinang kablao insan ti Ilocos Norte. Salamat. Tay kantaman nga Nalawa Asionals. Nalawa ka na. Para naman ni Hilda Schmidt from Vancouver, Canada. Para naman. Ano na? Hilda? Basta Schmidt. Schmidt. Ni manang Hilda tayo ito. Isu tayo ta. Wow. Ni manang Hilda. Ano di afiliado na? Schmidt. I-spelling mo tanong mo da. I-spelling mo. SCHMIDT. Dito. No sino din makaibalikas ni nasa Schmidt. Maparigit ti kastaw. Sa asawa kayo iti foreigner. Kita nyo nga nga balik ka sa... Ginakaroon, wow, bing, nakpailang, ididay ta nga sonata. Proline. Very nice. Kung kuna dito Proline. I like. Kung kuna na. Dahil ta nga, ada kumati karera iti bisikleta when runner. Enti ending na iso dito si Proline finish line. Para naman ni May Ravena Jose, hello mga idol, binabati ko ang Jose family ng San Mateo Isabela at dito sa Torino, Italy. Para kasman Diyos na tangamula. Thank you and God bless you. From May Jose ng Torino, Italy. Tatay tapay lang request ita mula. So let's give way to that. Agor katabiro ka mula. Balik kasi ka na, makabasolak ko na nanay ko ya ka. Amo maya nga, dahil mula ka nagpitas nga pelikula. Di ba? Milan sama aja pagbagam. Mulan. Ay, Mulan niya. Milan is a place in Italy. Sika nga talaga. Nga rod ka. Adamo lang aja pabuyang kasi Milan. Ni Claudine Barreto kandi ko. It's a place in Italy. Pero dati pabuyang kasi iti. So malati pamagat. DJ Kwa di Rabi. DJ Team Song DJ Nido. Di ba nga bubuyain tang patalastas. Mula mo lang. Tuwing umula at kapiling ka na. Okay, my God. So, Apo? As requested. Makaulaw ta ka no. We're enjoying talaga matapong dumtingin ti Sunday. Dahil ti kami ti stress mi kini Jan Margan. Oray na wanti bayad mi dito ito tikat serbisyo mi nga rod. Naragsak kami apong kuman kansyon para kada kayo. Di mo lailalain, di mo sardayan at taripatuin. Tanong liwayang mabalin nga iti apagdaret ket madadaen. Ket no madadaen tirubos na din tun sumublin ket iti santak na agkuri batengen ket ni nagmula ay asi payen kasta ti kaiyarigan tay ilalaem abalasang di mo diwayan ket di mesardayan atari patuen ken aywanan. Yan, hello to Ma'am Sarah Jane Flores Ancheta. Very good. Wow, ka-accorder ka man na tiyo sana kanya. Adopay. Adopay.
basta ti kaiyarigan tay ilalaem abalasan di muliwayan ket di mesardayan at hari patuen ken aywanan di mula ilalaem di mo sardayan at hari patuen tanu liwayan mabalin nga iti apagdarenmat ket maradael ket no maradael tirukbus na din dun sumublin ket iti santak na agkuri batengen ket ninagmula ay asi payen ket iti santak na agkuri batengen ket ninagmula ay asi payen. Ayan. Kat medyo tinama anak di tanga sonata. Amo maya nga data mula ket very meaningful data nga sonata. As it as in kunan ako the parents iti mang tartaripato iti mula ket dagiti mula ket dagiti anak ta iso ngano handa mataripato dagiti ubing anak dan sa balin ti pagbanaganan. Tata sinordinas ka na mapabasol. Sometimes, agad yung naganak ti mangibagang, oh my God, where did I go wrong? Where did I fail as a mother? Something. When, isong ano niya man na po ti pagbanagan ti anak, apo ada kadagiti naganak, iti ragsak when uliday na. So nga, ti ko na hanla nga maipaay datang nga sunata kadagiti armam nga babalasang. But on the other hand, mabalimbat nga ikumpara apo. Mabalimbat nga ikwa tayo kadagiti pamilya tayo as in no kayat mo tin agbalingan na saya at nga naganak okay may pakita dayta kadagiti ubing tanaw ti ubing ket naragsak ti nguneg ti pagtangan handa apo mahanda mapanunot ti agaramid iti haan nga nasayaat di ba kasla kani balong nga dyan Mark okay siyempre kaputan na saya at iti naganak mo something like that ket talagang met nga napintas ti pagmanagan ti Tao mo tinagbalin nga record mo, di ba? Awan. Adela ang manungan mga tinakaw mo idibigay. Something like that. Apo, anything nga maaramid ti ubing ay kita dagiti naganak ti pagdasalan na kasi ko wala. Di ba iso nga timula ilalaem ko na. Mula ket ni nagmula ay asi. No maditi nagbanagan ti ubing dagiti naganak ti kakaasi. Di manggerting ka man. As requested. Agor kata birukan taman na di inkaman. Apo, Diyos ko kita aman ti oras. 46 minutos. Basi lang. Basi lang apo. Akas lang ko kahit apo ti pumano dito istasyon. Ta we are very much enjoying ako. Nada nga man ngay marami lang tayo. May kagyan ito yun. Diyan kami tultuyon. So dati inkaman nga request na apo. Kat ko pa'y mabirukan. Second album ti ano di jay. Okay. Inkaman apo. Inakma. Ito yan apo. So para katagiti lalaki apo nga ingga natatakat manariwan pa lagin innaw tadi bagadakat di jag mampamanicure dahil iti sonata nga agpaay kada kayo. Natungpalan tiara pap ko mga asawa iti kapkap ne kak analapsat aru marampa ulandis nga buok ramramay na kimman kandila lupuan namnamsek nagmaris raban musipit na lagbaga Sumungad ti altar ay nagsuwerte akun kunada Pisang titrahe na butaw ti bukod na ay nagkalapana Kastala iti biag makatawen min nga agdenden na Ay nagseksilat tatakas to'y mati mandar na Inkaman mangisa ang kalpasan nga inkaman pay agsagat ti paraangan inkaman kalanga inkaman
Inkaman kalanga, inkaman payaglaba ket kalpasan nga inkakirkiran kusina ken silenta. Inkaman kalanga, inkaman ay naglaing kaman. Natumpalan diara pa ako amang asawang ang isabali metten titong jak ni nama barbaring mamaliw anos kendungoy pa ay kulata tawen man naglabas isulat at man mandar na. Inkaman mangisa ang kalpasan nga inkaman pay agsagat ti paraangan. Inkaman kalanga, inkaman kalanga, inkaman pay aglabagat kalpasan nga inkakirkiran kusina ken silenta. Inkaman kalanga, inkaman ay naglaing kaman. Natumpalan ti arapap ko mga asawa talong tibungan ni ayan ayat inan anusak latta. Siya kun tinamaliw ta siyak tinangayat na pintas nga asawa. Gapukin ni ayat ay takdera kun iti pamilya. Inakman magisa ang kalpasan nga inakman pay agsagat ti paraangan. Inakman aklanga, inakman aklanga, inakman pay aglabagat kalpasan nga inakirkiran kusina ken silenta. Inakman aklanga, inakman ay naglaing akman. Apo dito mga sunato nga apo nga inak. Sunata nga inak na po raket may sa apo nga kumbaga pamanaknak nga iti panangbuang iti pamilya kat dapat aklunam ito so aminen nga kababalin ti may sakin may sa nano sadot ni baga mo ay kat ano sa nang kinaya mo okay awan ti makapasol no hanga si kabalaang tas sika iti nangayat iti kasta nga babae kinaya mo orti sexy ang nga ruga sika ti agplansya sika ti aga aginaw o di kadi o at least proud ka ta sexy lat na ni baga mo ti agnanayon o di ba 3 years dan and then nagatalo ti anak dan na apo na sexy lat ta angam isulat tamotan iti kumbaga inaklon nan nga isuna nga talaga ti paraluto so handa nga babaunan de lalaki de talatan natulno isuna lata mismo ti agkot ko ti kasi katabo ti kumbaga isumot tan ti napanunod kong ending na dating nga sunatan ang arod asang apo nga minutos lang inan karuba ket apo sakit ang tinakin may iti pumakadang nadanon man ang tintay panagsisina ket dayo ti nga rod ti Manong New June Seriales ken together with John Mark Pastor, operator and Balsamador, Cargador. Apo, Cargador saying good day and God bless everyone. And we'd like to give in our last piece ket iti mga sunata apo ket may paay kadagiti kakabsat tayo nga naka-uniforme apo nga kumbaga ipa mangipagtangtanggol mo iti kapya iti yan tayo. Para kadagiti men in uniform, wherever you are, we are so proud of you. Si 25 noon nang kami ay tawagin na ako ay nagsanay sa taktika ng militar. Hirap at parusa ang aking naranasan bago mag-graduate hanggang sa regular Mandoy. Oo, dong. Regular Mandong. Regular siya. Siyempre ang buwan ng kami ay maasay Assignment sa doon sa Bogoran.
It's Tuguran. Ay, Tuguran. Alauna ng gabi nang kami ay banatan ng mga rebelde, sila ang aming kaawan. Mayroong isang araw kami ay naubusan ng rasyon na bala, ulam at pagkain. Mag-uumaga na nang matigil ang labanan, nang mahawi ang usok, bangkay ay nagkakalat. Omega Company ng Philippine Marine, sila ang dumating na aming reinforcement. Sa Alpha Company ng Philippine Army, kami ang starfighter sa Tuburan, Basilan. Mayroong isang minuto ako ay nagkamalay. Ako'y nakarinig ng tawag ni Commander. Ako'y nagtataka kung bakit ako'y buhay doon sa Mindanao, Tuburan, Basilan. Akala ko noon mundo ay katapusan, sa nagbabagang anyo, kampay ni kamatayan. Live. Oh, may ako mangga. Ano na amot? Okay, thank you very much to my wife. Omega Company ng Philippine Army, sila ang dumating na aming reinforcement. Sa Delta Company ng Philippine Marine, kami ang starfighter sa Tuburan, Basilan. Okay, ngarot karo ba until next week. Iti programa to yan na pulwan at da kami manen. And agyaman kami, iti panang tarabayo, iti lasso di talong oras. At yun ni Manong yung June, Ken John Marga saying good day and God bless everyone. Oh, bye. Good day, Recho.